Welcome back to another episode of Boys After Dark! What's up guys? Welcome to another episode of Boys After Dark. I just did his spiel, but my name's Marcus. And ako naman, si Jello. Jim Miranda right here. Welcome guys to Boys After Dark. Yes sir, welcome. Yes, I am Ajo Mendoza. My name is Anthony Jennings. Yes. Anthony Jennings. Bago tayo magkwentuhan, syempre, pag-usapan natin yung bro code. Pero for now, laro muna tayo ng in-between. Paano nga maglaro ng ganyan, bro? Draw mo ko. So, meron tayong dalawang cards na ilalabas. Ibebet mo kung yung third card na ilalabas ko will be in between those two cards. Ganoon na kasi. Magliliman tayo ng pot. So, tigi-isa kayo. Okay, so tigi isang Chip. Okay. Lalagay siya na. Yes. Pass. Ayan. Okay, labas ko muna yung cards. Money down muna, Aljon, kasi mahalang bayad kay Jay manghula yan. May bayad to. 4, tsaka Jack. Uy! Uy! All in na ba yan? Tatlo muna. Apat mo na. I-4 mo na! Tatlo lang. Apat mo na! Baka kasi No. manghihinahin ka. Maganda oh. Ganda ng kuha mo, pre. Yeah, Bro, yan, kasi yan, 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 yan. Oh, 3 ang nalabas. Talo! Mga bata na yan. Okay. Next. Anthony. 2, 7. Ilan to? Di, apat muna. Pito mo seven na. mo na. Pito mo na. Inaano niyo ako eh. Apat lang. Sige na. Sige. Kung Parang manalo ka, itira. manginayan ka. 4. Pasok. Oh, Pasok. pasok! Ayaw pa eh, ayaw pa. It's okay. Ace. 7. All in kaya yan. Ang tres lang pwede. Tres yung pat eh. Yung pussy? Jack. Oh! Pasok. Pasok? Pasok, pasok. Oo. Kasi ace Ito ang yung highest. pinakamataas. Jello. 4. Jack. Ay, maganda. Maganda. All in na to. Matapang Apat mo na, apat mo na. All in. In. Oo. 7. Oh, yakin yan. Ah, nice one, nice. Mama ko unang panalo, di ba? Ngayon kasi topic natin is bro code decoded. So pag-uusapan natin yan. Pero Aljon, bago ka tayo maglaro, ano yung definition mo ng bro code? Unang papasok sa isip ko, walang tatalo sa ex nung brother mo, di ba? Parang nakita niya kung paano ko na-in love dito sa babaeng to. Ay. Tapos eventually, gagawin na din pala niya dun sa babaeng niya. Paano ka namulat sa sa bro code? Sa muna nalaman niya. Sa akin, common sense siya. Pero may mga iba, syempre, malalaman nila sa mga kaibigan nila, ituturo ng mga family na or sa school. Ako, bro code ko, siguro yung ano, walang iwanan sa ere. Hindi, syempre, pag kunyari sa bar kayo, ganyan. Iba talaga yung, alam mo yung bro code, hindi kayo iiwan tayo, baldado ka na. Uy, hindi, uuwi kita ng buhay. Ibang Tapos, definition din wala yun. kang gawa ng jigs, syempre. Dito na ako Okay, eh, yun. doon ka na. Tama. Tulungan. Walang iwanan kumbaga. Sa ere. Marcos. Ako naman, well, I mean, pag-usapan naman natin yung mismong definition ng bro code. Kasi para sa ating mga lalaki, para siyang unspoken rule as a guy. Diba? Unspoken rules, kumbaga. Kasi marami tayong different parameters of respect towards each other bilang lalaki, di ba? And like you've given two examples there. We never throw another guy under the bus if he's a brother. Yes, sir. Diba? At maraming unspoken rules which we will decode today. For me, the definition of bro code is like an unwritten rule for us guys, and parang you will never throw someone under the tricycle. Under the tries. Kasi may under the bus. Never throw another guy under the bus. Under the tricycle. Tama. Di ba? Under the tricycle. Kasi iba naman talaga, di ba? Kumbaga parang sa tricycle lang yan, ang mga bros mo, dapat inaangkas mo sa tricycle. Parang kung saan ka mo mapunta, sama mo. Ikaw ba Pick up gano'n? overlap. Bro. Ikaw mo na lang. Parang respeto na lang siya eh. Doon talaga magsisimula yung bro code eh. Sa respeto. Sa mga bros mo. Sa mga barkada niyo ba, meron naman ba yung parang unspoken rules niyo pagdating sa ganun? Actually, parang wala naman sa amin. Hindi naman kasi kami ganun ka ano eh. Pero sa mga boys ko dito, parang yun nga yung napansin ko. Hindi nila ako iniiwan. Minsan pag basag na talaga ako, sila Marcos. Talagang inuuwi nila ako ng maayos na. Sila JC. So, I think si JC nadamay pa yun. Nag-name drop pa yun. Nag-name drop pa. May senaryo ka na ba na as in, sobrang wasak na wasak ka? Oo. Yeah, bro. Sa amin, di ba? Wala, nasa van na ako ni JC, tas
ganun na talaga ako, pre. Saan tayo nanggaling? Sa mock shoot ng Boys Boys After. After ng Shout Boys out, After Dark. JZ. Shoutout Shoutout JC. sa'yo, JC. Ganun din sa akin, parang ikikip mong Same safe night? siya. Same night. Si JC rin. Kasi si JC kasi. Tribute pa lang tribute. Hindi, JC kasi- para kay JC. Oo. Diba, parang magkakasama tayo sa best and worst situation. Ikaw, Jay. Aray ko. Ako ano siguro, pansin ko sa tropa namin, talagang chine-check up namin yung isa't isa pagdating sa sa nararamdaman. Like alam mo meron taong na-off sa isang araw eh. Parang okay ka lang ba? So yung mga little things lang na ganun na sumusuporta sila or nalalaman nila yung different side mo. Ready naman sila tumulong palagi sa mga best and worst days mo. Siguro isa yun sa mga hindi usually na-stereotype pagdating sa bro code. Yung parang pag-care mo sa tropa mo. Kahit yung alam mong pag nakita mong parang nadadown or what, sasamahan mo kahit anong mangyari. Yung ganun. Samahan mo sa lahat ng problema. Feel ko yun naman. Yung bro code kasi, feeling ko, parang kasi yung camaraderie between guys. Like, if you notice how how girls are friends, it's different to how guys are friends. For obvious reasons. Pero yung bro code kasi, once you've reached that level of friendship na umaabot na kayo sa brotherhood, halos araw-araw na kayo nagsasama, parang tinuturing mo ng pamilya yung tao. Doon talaga nagiging seryoso yung hindi na siya friendship eh. Another level na yun, bro. Family Brotherhood na siya. talaga. Family na siya doon. So, ang bro code, hindi na siya nagiging unspoken rules but unspoken law. Kumbaga. Lalim ah. Oo. Dito yun. Lalim na ako tao. Hulunod ako. Pero kapag kung sakali may lumabag ng bro, ano ba? Nagipagsapakan ba kayo, papatawarin mo? Or anong take niyo doon? Kung sobrang babaw lang, na tipong, kunyari, kasi minsan may mga bro code sa iba na parang hindi naman code ng ibang grupo. Kunyari, hindi ka sumama sa party na gusto nilang puntahan. Diba? Tapos sabihin, ay, wala ka na, tablado ka na, ganun. Yung ganun, parang hindi naman masama. Pero kung yung tipong walang sabi-sabi, sabay, jojowain, nalaman mo nalang jowa na agad yung ex mo. Parang yun ang malala, diba? Siguro, mananap ako kapag sinapak niya ako. Ay, Ganun. Siyempre lalaban na eh. Oo. Ikaw ba? Most probably if yun nga, yung trompa talaga siya. Tapos agad-agad, nag-break kami na ex ko. Bigla siya kami parang Wala pang 1 week. Ganun. Oo. At may ganong senaryo sa akin dati. Kaso ano to eh, high school. Masakit siya pero at the end of it naman, in-end mo yung relationship. Tapos nalaman ko, naging sila. And now, feeling ko parang 10 years na sila. Oo. So parang feeling ko okay lang din naman na nangyari din yun. Kasi at least nahanap nila yung tao para sa kanila. Tropa ko naman na sila pareho ngayon. So, tsaka ano pa to, high school pa to. Sad boy. Sad boys for life! Sad boy for life. Sorry na. Sorry na. Sorry na kasi. Okay oh. Depende din sa bigat ng nagawa sa akin. May bro ako dati na nilabag yung bro ko. Pinatos yung ex ko. Tapos ilang beses ko siyang kinonfront. Tinanong ko kung totoo ba. Tapos sabi, hindi, wala, hindi totoo. Then, nakikita ko, pinupuntahan. Tapos, sinalubong ko. Sabi ko, anong ginagawa mo dito? Uy. Inabangan. Ay! Sabi ko, kung itutuloy mo yan, di naman kita pipigilan. Kaya, kaso nga lang, wala ka nang babalik ang kaibigan sa akin. Parang ganun. Okay, I respect if ganun mo siya kamahal. Pero, dapat tanggapin mo yung consequence na hindi mo na ako mababalik sa buhay mo. Sarado na, may walls na eh. Inano mo na eh. Ginanon mo na yung tulay. So, yun yung nangyari sa akin. Isa muna. Isa Tasa muna, natin. isa muna. Okay. Pare mo, ito na sa'yo. King! 2, 5. Ay, pwede. Ulit. Wait lang. Wait na yan. 6 muna, 6. Titira ko dalawa. 5 King. Kamalas-malasa naman Ano yan. naman yun? Uy, salamat May Aljo. pag-asa pa. Salamat ah. Kamalas-malasa? Ito, tanong para sa inyo. Yung term na bros before hoes,
obviously we've heard it before. Social media, friendships, kuyas and all that. How applicable is it to you? May nangyari na ba sa inyo before na with your friends na talagang may nagsabi, bros before hoes? Tsaka iniwan mo yung babae or hindi iwan sila ng babae para lang sa'yo? Host talaga, host before, bros before Host before bros. Hindi, bros before host, syempre. Kasi, saglit lang yun eh. Di ba? Iba yung katulad natin eh, tagal eh, di ba? Alam mo yung mahaba talaga yung pag-uusapan yung feeling ko kasi mas may matututunan, may makukuha ko sa mga kasama ko, mga kaibigan ko. So, pagka may mga na-meet na babae sa bar, ganyan. Hindi kasi ako yung gano'n talaga. Kilala niyo ako, nakita niyo na ako sa kasama tayo sa bar, di ako nakikipag-usap sa babae. Ako ano naman, para mag-contradict sa sinabi ni Anthony. Siguro depende. Depende kung gaano nakalalim yung pagsasama niyo ng bro mo. Tsaka gaano nakalalim yung pagsasama mo ng babae. No ho mo. So, iwi-weigh mo talaga siya. Oo, kailangan mo i-weigh. Diba? Kasi hindi naman all the time na kailangan laging ganyan. It's all about balance. Speaking of question, ngayon in this term of our social crisis of gender identity, political correctness, all of that stuff, why is this term still being used considering all the other terms that have been cancelled out and you can't even say or mention anymore? Because host is still a derogatory term for women, diba? So why do you guys think that parang okay pa rin tong bros before host na saying? Actually, feeling ko yung term kasi na yan, mas nagagamit siya sa western Culture. side. Culture actually. Parang feeling ko sa Pinoy, di naman nagagamit. Ano sa Tagalog nun? Sige nga, ano sa Tagalog nun? Bros before host, sa Tagalogin mo nga. Kuya. Kuya. Brother. Kapatid. Bago chicks. Kababaihan. Kababaihan. Pero totoo, yung sa sinabi ni Jello kanina, no? Kasi syempre, pag sobrang committed ka na talaga sa relationship, na feeling ko to the point na going marriage na talaga, parang mapapaisip ka rin eh, syempre. Tsaka for me, kailangan may understanding yung dalawa. Two different worlds ko yan eh. Syempre family, brotherhood nga yung usapan, plus yung future wife, di ba? So for me, parang kailangan din talagang mag-merge yung dalawa. Andun yung buhay ng dalawa. Okay, diba? Ano ba yung dalawa dito? Hindi mo kalimutan yung brother. Kapatid. Bago chicks. Kababaihan. Kababaihan. Tama naman si tama naman si Gio. Yeah. May gusto mo sabihin? O nga, kung applicable ba sa akin yung bros before host? Wala pa naman akong sitwasyon, wala pang nangyari sa akin na ganong sitwasyon na kailangan akong mag-iwan ng babae para lang sa tropa. Kasi sa lahat ng mga relationships at experiences ko with girls, it's usually serious relationships. So every time I'm with a girl, she already has significant importance and she's already met all of the boys. So kapag mag-aay yung mga boys sa akin na parang, tara bro, labas tayo, paintball tayo, or go-kart tayo. Bata pa. So, PG, di joke lang. Sabi ko, I'm having a night in with my girl. Hindi sila mag-aano. Hindi sila kontra. CR lang ako, guys. Ibugan mo yan. Labas mo muna. Labas mo yan. Nauutot na ito kakatawa, no? Kinabag. Basta alam na nila yun. Oo nga. Kapag magsabi na ako na staying in with my girl, usually they will be like, okay bro, have fun. We'll see you next time. Kasi palagi may next time. Of course, if you're in a serious relationship, doesn't matter how long, in the span of 3 months to 2 years, then you already have the understanding between your girl and your Yes, boys. ako naman. Depende sa, sa relationship yun na rin. Pero kung bago lang din kayo, like, sobrang, like, bago lang. Depende, hindi naman kasi ako, hati din naman kasi ako, hindi nyo naman ako nakikita palagi. Hindi naman nakakasama. So, napansin nyo na pinipili ko rin kahit paano yung babae. Hindi makaisip ng ibang term. Hindi makaisip na kasi nakalagay doon. Di ganun ba na pag may girlfriend ka, mas less time na nakikita mo yung bata? May mga lalaking Oo, ganyan. may mga nangyayari. ganyan. Dalawa yung tropa kong ganun. Kasi like super best friend kami nung high school.
Tapos, pagdating ng college, nagkaroon ng jowa. So we used to be the Three Musketeers, tatlo kami. Me, Joey, and Jack. Jack, isa na siyang Briton na nagka-college dito sa Pilipinas. Biglang nagkaroon siya ng jowa. We wouldn't see him for 2 to 3 months at a time. And gets na mahal mo siya. Matagal na rin kayo. But like, dude, kahit one dinner lang, kahit one drink lang, magpakita ka man lang. And then bigla na lang siyang lumipat sa UK, kasama yung jowa. So parang nawalan kami ng brother. As a brother, nung bigla silang nawala, anong naramdaman mo? Ano lang, parang masaya ako para sa kanila kasi UK, it's a big step. He got a new job there pagkatapos ng college. And after 2 weeks, nagparamdam siya. Sabi niya, boys, kung free lang kayo next year, punta kayong UK. Sabi ko, well, I fucking live there, so yeah, I'll be going there next year anyway. But he said, I'm gonna get married. Me and Cara are gonna get married. So I was like, okay. You could leave, you could forget about us, why not? Go be happy. Na-miss ka nun, di ba? Na-miss ka na nila. Tagal na eh. Ganun talaga din. Ganun lang yun. So support naman palagi pag ganyan eh. Oo bro, yun, isang ano rin yun sa bro code, support lang. Support lang. Hindi pwede mainggit ng sobra. Kasama rin talaga sa buhay yun. Ganun. Oo. Kasi kahit maski ikaw, di ba? Once na nagkaroon ka na ng someone, hindi mo rin masisisi. Kasi, di ba? Pag kayo tumagal, nagkasama na rin kayo, nag-live-in kayo. Darating din talaga sa time na mas mababawasan yung... Kasi darating yung life eh. Nag-iiba yung priorities. Nag-iiba yung priorities mo. Oh, Aljon, kamusta ang pagbanyo? Okay ka doon? Masaya naman. Hindi, may mga ganung pagkakataon na yung minsan napupunta ka din sa ganung sitwasyon eh. Parang message yung jowa mo habang nasa circle of friends ka. Tapos medyo naipit ka. Yung parang inaaway ka na niya sa text. Tapos kailangan wag mong ipa-feel sa kanila yung bad energy, yung negative energy. Parang nakakaipit siya. Pero tama, naintindihan ko yun. Kasi nagkaroon na rin ako ganun situation. Parang inaaway ka na. Kasi sa group of friends ka, nag-iilan kayo. So parang di mo alam, kinakausap ka ng kaibigan. Parang, okay. Ito naman ako pa ba? Tropa mo ko yun. Magpe-fake Nadaanin mo love ka lang, pa, tapos no? biglang ano ka na naman. Sorry na po. Opo, uwi na ako mamaya. Well, basta dagdag pa yun. Hindi pala 12. Adjust. Alauna, alas 3, alas 4, di ba? Pero darating yan. Tama naman siya. Oh guys, paano naman kung ano, kunyari, applicable pa ba to sa bro code yung tipong kapatid mo na babae, sabay niligawan ng tropa mo or kung sino man, pinsan mo or what? Ganyan. Applicable ba yan sa bro code? Applicable dapat. Kapatid mo yan eh. Out of limit yan unless may agreement kayo or less kinausap ka niya. Dapat kasama yun. Kasi pamilya mo yun. Dapat kilala mo yung bro mo. Oo. Yung Totoo. kilala mo lang. Sabay. Sa parang araw, di ba? Kailangan. Ginawa ka pa ng Pero, tulay, no? Parang mas maganda na hindi bro mo ang lumigaw sa kapatid mo. Di ba? Kasi kapag Parang kapag weird na brother mo, dynamics. ang weird ng dynamics kasi best friend mo pero jowa rin ng kapatid mo. Weird bro, weird ng dynamics yun. So, Paano pag nag-break? oo nga, para pag maghiwalay, I'm like, bro, you broke my sister's heart, but we single again, baby! Like, how would you react to that? Mixed emotions. Mixed emotions. Inom tayo. Pero gagawa ka. Bro. Awkward eh. May mga pagkakataon na okay siya. I mean, yung tatay ko, tsaka yung kapatid ng nanay ko, magbarkada sila. Oo. Tapos, isang araw, napadaan lang yung Mulan. sasakyan. Mulan. Kulan yan, Brad. Isang araw napadaan lang yung tatay ko dun sa bahay ng tropa niya. Yung tito ko. Tapos nakita niya yung nanay ko. So yun, nakakita sila. Kasi So hanggang ngayon, okay sila. Parang sobrang kakilala na ng tatay ko yung tito. Ay, ako may kwento ako. Para katulad kay Adjon, pero yung sa akin, yung tatay ko, asawa ng nanay ko. Hindi. Yung tatay ko, tsaka yung kapatid niya, bali tito ko yun. Tapos yung nanay ko, tapos kapatid ng nanay ko, mag-asawa yung tatay tsaka nanay ko, mag-asawa yung tito ko, tsaka yung kapatid ng nanay ko. Magkakapatid, mag-asawa. So parang dalawang pair Oo. sa family. That's cool. Ano naman mararamdaman nyo? Ano yung feel nyo? Pagka meron nang nangyaring sulutan between bros. No. Bawal. No, dapat. Kasi kapag
kapag may balls na gawin yung bro mo, sa'yo yun. Kumbaga, if he's trying to make agaw your girl, di mo na yung tropa eh. Kasi ahas na yun. Backstab na yun eh. Oo, sobra. Ika nga ng kasabihan, kay Pedro, kay Juan ay kay Juan. Tama ka. Parang nangyari na pala sa akin dati. Na ako naman yung mali. Ako yung nasa maling side. High school, second year. Parang tutulungan ko lang dapat yung bro ko. Kasi mas kilala ko yung girl. End up, dapat bridge lang ako. Ito ba yung best friend mo na girl? Hindi, iba pa yun. Oh, dami nitong ano ah! Fling lang yun. Okay, sorry. High school, True colors. high school fling lang. Alam mo yung kaka-bridge ko sa kanila, end up mas nag-develop, mas nag-connect pa kami. So, Sinasadya or hindi sinasadya? Ano nangyari lang? nangyari lang eh. Gumanda lang yung usapan, talagang okay yung Nagkakilala kayo. napupuyat, kakausap ng maayos. End up, nag-sorry naman talaga ako naman. Medyo may point na matagal na di usapan. Tapos naayos naman na rin. So, tapos ngayon, kasal na siya. Pero naging... Lahat ng mga... Shout out mo, kasal naman na eh. Shout out kay Jo, tsaka kay Marge. Ayan, may anak na. Hello po sa inyo. Congrats! Andun ako nung kasal. Andun ako. Ito, may tanong tayo sa isa't isa. Hoy, Are you a good bro? hindi mo naman, alam mo yun, hindi mo naman matatanong sa sarili mo yun kung maayos tong maging kaibigan. Actually, sino man nasa? Hindi mo naman alam minsan kung mali ba yun sa mata nila yung ginawa o sa'yo lang. Oo naman bro, hanggang Sino ba? 6 AM sa Puebla bro, andun ako para sa'yo bro. Oo naman, bro. Yeah, true bro. True bro. Bro. Tapos 7 AM call time the next day for taping, got you bro! Got you, bro. Pihi ako nung araw na yun. Pa rin, bro. Ako din, good bro ako. Sure na. Final answer. Final answer. Talaga wala ka mga aagawin ba from anyone? Wala. Wala. Hindi uso sa akin. Good bro. Feeling ko naman, like, all of my intentions naman towards being a good bro. But it's hard to say nga eh. Baka mamaya may nagagawa akong bagay na hindi ko naman intention gawin. To say na, I'm the perfect good bro. Pero yun nga, there's no such thing as perfect. And also, Perfect. if they were a good bro, they would have told you straight Yeah. away na may mali or kung na-offend sila sa sinabi mo or may nagawa kang offensive sa kanila. They should tell you straight to your face. If they're a good bro, Okay, galawin na natin ulit yung pot natin na to. Dami. Start tayo kay Aljon, na nag-buy-in ulit ng mga chips. Bye. ako nag-buy-in, si Jello nag-buy-in, si Aljo nag-buy-in. So, lahat meron. We're back in the game. Okay. Jack! Ace! Ooh. Ito. Topong! Putang ina. Kalahati. Queen or king? Four. Talo. Naman. Hindi na masakit. Ano ako? Jennings. 2. Oh, Jenny. Queen. Oh, Jennings! Ganda niyan. Jennings! Yun lang. 8. Okay. Pasok. Next, Marcos. Queen. Ace. King lang. Isa. Tinitik. 6. Okay. Jello. 6. Ace. Malaki to. Pwede yan. Yan. Ready ko na. 6 to ace. Ready ko na. 2. Wow. Ready ka na. Ready ka na. Ready ko na nga eh. Oh, sige. Last question, final question. What do you guys think is the ultimate bro code ng Boys After Dark? Walang iwanan. Sa ere! Feeling ko, isa rin yun sa mga, di ba? Pinakamalaking bagay din yun eh. Siyempre, yung like, di ba? Tayo na lang magkakasama. Tayo magsa-celebrate. So, maganda, tayo lang din yung hindi mag-iiwan unless kailangan mong pumunta Unless sa jowa mo. scheduling, or di ba? Scheduling, Parang, pero Aljon. Ang para sa akin, kailangan ng tulong, tutulungan. Kahit anong kung pera man yan o kung Uy, need man yan pera. for work. pera. All in. Siguro ako naman more on through ups and downs. Kasi madalas sinasabi na pag iwanan sa ere, paglaglagan portion. So pati syempre, pati sa mga celebrations, dapat sineselebrate din talaga together din. So, ano lang, kumbaga hilaan pataas. Oo Yun naman. naman kailangan din. Okay. Nagpapatawa ka. Galing mo, no? Oo, Miggy ah. Ano naman, ultimate bro code ng Boys After Dark.
siguro ayun nga, parang tulungan. Kung ano pwede mo itulong, ibigay mo. Kung hindi mo kaya, Di ba? Joke. gumawa ka ng ibang paraan para makatulong. Para sa akin, feeling ko ultimate bro code natin ay Oh. Ain't nobody gonna steal my girl! Oh, yun na yan. Pwede. Don't steal my girl, otherwise I'm gonna steal your girl. Ay, oh. This is you, girl. Later, parang ginagawa natin. Panalo na naman ako. Ang yabang eh. Malaki pa yung pot. Mas mahaba yung sa akin. Ikaw, Basta John. ang akin lang Anyway, Ano yung sa'yo? sa lahat ng napag-usapan natin ngayon, ang dami kong natutunan about genuine friendship, brotherhood, and kabarkadaan. So, gusto ko lang magpasalamat sa Boys After Dark. Parang ang dami nating natutunan na bago eh. So, sobrang grateful ako sa inyo. Pinaka natutunan ko. So syempre, coming from different backgrounds, iba-iba yung hugot natin. True. And lahat naman tayo ng na-share, may nakuha talaga ang lesson. Like for example, yung perspective na akala natin ang pangit tingnan na yung tropa mo at saka yung kapatid mo magkakating. Yung kila Alzo, nag-work naman pala yun. So it really depends lang din talaga. True. O yun, syempre, basta Boys After Dark, marami pa tayong episodes na gagawin. And thank you for being so solid for everyone. And ayun, guys, make sure to watch all our other episodes upcoming. Marami tayo. Magkita-kita tayo dito sa Boys After Dark! Oh, sino na? Ako, wala ako. John. 3, 2, All in. All in! No, talaga. Gako, talaga. Kamalis pa Mahirap lang. talaga ito Anthony. pag matagal na, no?